pasok ng Hidden? Tingnan ko kung may bayad yung... Papunta pa kami ng Hidden Paradise Resort. Paul? Hindi yung... Here at Banig, Kasi Pangasinan. parang pinost nila na may bayad yung pagkain. Walang ako. Hindi ako pumasok. May tatanong ngayon mamaya. Ilan kayo? Bakit? Hindi niya yung binayad niya sa kuryente. Milyon daw binayad sa kuryente. All wood. Oh, so parang ganyan pa rin. Mas maganda sa Hidden pa rin. So, Sabi ko na. meron dapat na ba ang Zoom na lang ito? Ganda sa... Ito, konti ang guess. Nagtaas sila kasi ng ano eh. Ang rate eh. Ipat yung kubo. Doon na. Diretso ko na kayo dyan. Kaka. Pangit sa labas na. Ito yung mga kasama ko. Join us. Ay, welcome. Ganda naman ng pinto nila. Sa pinto na lang kami, sir, eh. Hindi nyo kami inuriyan sa pinto nyo, oh. Welcome. Wow, pagpasok nyo po dito sa Hidden Paradise, paradise na rin po siya. Kasi hindi siya mahanap. Oo, kasi hindi siya mahanap. Hidden nga siya. The paradise is hidden. Oh, maganda yung receiving room nila dito. Ganda. Oh, nice. Akit po kami sa taas. Sama ko si Pretty Rose. Ang hirap bigkas ng pangalan niya. R-O-S-H. Wow. Ganda naman dito. Ganda ng place. Wood tiles. Nice one. Beautiful. Okay. Ang problema na naman natin, saan yung daan? Yes. Wow. It's a beautiful place. Woohoo! Table. Ito yung kanilang ano. Sige. May sasabihin ka? Yung mga kasama ko, mga magaganda. Okay. Roses.
kasama ko kumakain na. Latadong gutom. Nandito ko sa taas. Ito yung magiging view. Dagat. Video. Next time ulit, hindi ka kasama. Naangkot mo sa kasi bawag pero inom ng inom. Ito po yung stairs ng Hidden Paradise.